Ano kayang ginagawa nito? Gagawang turo ng bahay. 50 inches yung paa niya. Paa, sabi niya. Ano kayang gagawin nito? Lamisa kaya? O lalagyan ng sapatos? 50 o Square root. zero, Magaling sa mat sila kay. Y. Kay, anong gagawin mo dyan? Gagawa ko lang kayo ng kwan. Ng furniture. Bakit furniture? Kasi lakay gagawa tayo ng lamisa. Lamisa ng ayun, paglagyan ng sapatos. Kabinet? Hindi, paglagyan ng sapatos. Sapatosan lakay. Oh, shoes cabinet. Just kabinet. Tapos, Itong carpentry. Dito na ma-apply yung pinag-aralan mo nung high school, yung algebra. Halimbawa 50 lakay, 50 ng haba. Tapos i-square root mo yan sa 50 sa kalahati niya, square root of 5. Ganun ba? Oh, Kailangan pala ng Kailangan algebra yun. yan? tapos yung kanya yung haba, doon na magagamit yung algebra. Lapad, tapos yung haba. Ganun ba? Oo. Nag-drawing na siya. M. Kay, Square root of ano yung ginasukat-sukat mo dyan, Kay? Nag-drawing mo. Ganito lakay, yung sukat niya para yung pag, di ba, yung sabi ko sa nga, dito mo malalaman yung algebra. Oo. Algebra. Malalaman mo na yung mga sukat niya. Yung paano yung haba, yung taas, tapos yung lapad, length. Pwede matingin yung plano mo, Kay? Ito na kayo. Be? 50 mm square root of Galing. 5. Ganyan. Kung dito yung kanya yung haba. Oo. Tapos dito sa kabila kung paano mo kuipindahin, dito din yung lapad. Ayan. Yung lapad niya kukuha lang tayo ng kung 50 minus 40 mm. 40 mm. Makukuha mo na yan yung ano kataas. Square root of 40 20. Ibig sabihin 20 yung taas niya. Square talaga yung ginamit mo dyan? Square it. Kasi yan yung gagamitin natin na pangkuan ng dito lamisa. Ito lang yung gagamitin natin pangkuan ng kuan ng paa. Ayan. Sapatosan. Sapatusan. Ito siya. Oh, bakit ganyan? Bakit lamisa man yan, Lakay? MN. MM. Lakay, lamisa lagi yung plano mo. Tapos sabi mo, sapatosan. Magkukon pa tayo dito. Another kuan pa tayo dito. Layer. Another layer dyan. Ganyan. Oh, another layer. 20 mm. Big sabihin dito. 20 naman dito. Mm. Yung mas maganda lakay. Ito. Madaling gumawa. Pag may mga tools tayo na ganito lakay. Ang galing yung tools mo, Lakay. Oh. Ano yan? Anong tawag dyan? Planner. Plumber? Planer. Planer. Planer Ako, lang. plumber. Okay. Hindi ka ba nahirapan dyan, Lakay, sa trabaho mo? Hindi. Kasi parang kuwan ako. Sanay na ako dito lakay. Kasi ito talaga yung trabaho ko noon. Na pull out lang ako. Nalis ako. Bakit ka naalis, Lakay? Kasi nasubrahan kong nagkwenta-kwenta lakay. Pinalis ako kasi yung kuwan ko, ginamitan ko ng algebra, hindi na kaya ng engineer. Natalo pa yung engineer, Lakay. Kaya ngayon lakay, ito yung parang mga plan natin, plan. So basta ito yung mag-chinilas. 50. Dito yung 50. Square root of 50. 5. Diba lakay? 50? Siguro nga, Lakay. 5. 50. Square root of 5. Ibig sabihin, atati maputol. Yan yung maputol sa 50. Gumagamit ako ng square root lakay kasi yun yung kukunin natin. Square root of 5. Ito yan, yung 5. Buti na lang hindi ako nakapasa ng engineer. Hirap magkwinta-kwinta, gamitan mo na component and functional. Saan ka pala nakapasa? Hindi nga ako nakapasa. Hindi ako nakapasa sa engineer, hindi na ako nakapasa sa army. Tapos, Oo. Yun lang kaya pinasok ko itong carpentry.
Carpentry. Ah, Dito magagamit yung mga iba't ibang skill ng tao. oo Skill nga ng lakay. carpentero. Oo. Gamit ka dito, ang dami. Algebra, spirit, functional, component. Yan yung magagamit dito. At saka yung plano. Plano. Alam mo yung functional? Ano yan lakay? Functional. Yung function nito. Ano Ah, yung function yan. nito? Oh, function. Siya yung tagalinis. Tagakinis. Galing lakay ah. Functional. Functional. Oo. Yung component, alam mo yung component? Ano yun lakay? Hindi ko alam. Yung mga iba-ibang kwan ng tools. Ito yung mga component. Component. Roller. Shade. Shade. Oh, Oh. protected shade. Tapos, Calculate. ano yan? Calculate. Calculate. Oh, Ang ganda lakay ah. oh, calculate ito. Pang engineer talaga yung Siyempre. datingan. Calculate. Tapos, safety mask. Safety mask. Safety mask. Parang nasa minahan yan lakay. Yung alipupok kasi hindi papasok sa lungs mo. Tama. Oh, protected to your lungs. Tapos, Ano yan? steel Ruler. meter. Steel Ay, steel meter. tape. Ay, Steel meter ito. ay, steel meter. Oh, tingnan mo. Steel meter, 100 equals 1 meter. Steel meter yung tawag, hindi steel tape. Pag Steel steel meter tape, pala yung yan. dumidikit. Yung steel tape. Tapos, Ano yung tawag dyan lakay? Pencil. Lapis? Pencil. Pencil. Ay, tapos, notebook notebook. ni Sky. Notebook ni Sky lahat. Mamaya, ibabalik natin doon. Ito yung mga component. Algebra equals algebra inches, meter, and kilometer. Siguro nagtataka ganun kayo, pala. yung kilometer na isali sa length, di ba? Ang matrabaho ko. Hindi ka pa tapos dyan lakay? Wala ako ng trabaho lakay kasi tanong ka ng tanong. Ganun. Mag-uwi ka muna doon. Magpa-duyan-duyan ka, matulog ka sa bahay mo lakay. Sige, sige lakay. Masalay lakay ah. Sige, sige, sige.